Okay guys, so today we are now here in Visioclear, located at Pantok, Binangonan, Rizal. So kasama ko ngayon si Dr. Maria Samson, or we can call Miss Yeng or Dr. Yeng. So Welcome to Visioclear Eyecare Clinic. So, thank you at napili mo ang para makapag-undergo ng eye check-up. okay, so ngayon guys, meron tayong appointment na papa-check up natin ang ating eyes. So samahan niyo ako guys sa mga procedure and consultation na mangyayari sa akin today. Alright, so proceed na tayo. Sige. Okay, kumusta Ma'am Abby? Ano bang nararamdaman natin with regards to your vision? So, check muna natin yung harap ng mata mo. And then later on, we will proceed with a series of tests. Okay? And then after that, after na eye check-up, proceed tayo sa eye wash. Okay. Okay. So, first and foremost, sisilipin muna natin yung mata mo sa slit lamp. So, we call it the slit lamp or the slit lamp eye exam. So, in this test, mag-view ko kasi magnified yung anterior part ng mata mo or yung harapan ng mata. So, in this test, pwede rin tayo mag-perform ng dry eye test or dun sa mga pasyente na nagsusuot ng contact lens. So, pwede natin siyang gawin ngayon. So, relax na po. Dito po ang tingin ngayon. So, by doing this test, nakikita ko ng magnified yung harapan ng mata mo. Tingin sa taas po. Look up. Do dry eye test ngayon if you want. Kaso medyo messy lang siya. Okay lang. Okay lang. Yung, I will be using fluorescent sodium strip. So, ang dry eye kasi, marami siyang pinagmumulan. No? So, in this test, the concept of this test is that we're going to use fluorescent strip. So, this is a type of dye. So, dye, color. So, since ang tears natin kasi is transparent, clear, lalagyan natin ng konting dye or color para ma-evaluate natin yung quantity at saka yung quality ng tears. Nung pagka ginawa ba yun, mas initially, pag nilagay natin siya sa mata mo, medyo mahapdi lang ng konti, pero tolerable naman. Okay? So, pag nilagay ko to, di ba nakita mo yung strip niya is color orange? Pagka nilagay ko siya sa mata mo, hindi na siya orange. Medyo parang nag-glow in the dark na green. Yan ang itsura niya. Okay? So, okay lang ha. Pero, yan. Kabilang mata. Okay. Rest your chin. Okay. So, blink first. Alam mo, medyo severe ang dry eye mo. Okay, you can meron na ako, Dok. Kabilang mata. Alright. You can lean back. Yan. Yung luha sa mata. So, literally nilagyan natin ng tint yung tears mo. So, at least na-assess natin yung quality at saka yung quantity ng tears mo. So, in your case, we call it the tear breakup test kasi. So, in your case, wala pang 5 seconds, yung tears mo, nag-break up na siya. So, in your case, medyo nagda-dry eye tayo, nasa moderate to severe category. Okay? So, kung kaganon, magre-reseta tayo ng pamata. Okay? So, after that, so that's just the initial test. After that, we'll proceed now with the vision testing. Okay? So, let's proceed to vision testing. Lilipat ka doon sa kabilang upuan na sisilipin muna natin yung eyes mo through AR. We call it AR kasi it's a shortcut for autorefractometer. Okay? So, by using this machine, makikita natin agad kung may possible green ang mata mo. Okay? So, proceed na tayo ha. Ipatong po ang baba, then dikit po ang forehead. So, may makikita po tayong balloon. Itatapat ko sa right eye mo. Yan, nakikita po. Okay, you can blink first. And then open wide as you can. Okay, steady lang po. Okay. Okay, you can lean back na po. Yan. So, that's the initial findings. So, papabasahin na kita ngayon ng letters. Okay?
So, pagka sa malayo ba, hindi ka nahihirapan makakita? Hindi naman siya. So, Pagka malapit. mas symptomatic talaga yung nakalapit. You know, sometimes ang dry eye, ang makeup, nagkakos ng dry eye, cosmetics. Kasi nakaka-irritate siya doon sa opening ng eyelid ng mga glands ng mata natin. Papabasahin kita, ma'am, ng letters, ha? So, hahawakan mo po ito, then cover it with your left eye. Yan. So, mayroon po akong ipa-flash na letter. Cover your left eye. Let's see. Pakibasa po, letter. Okay, sige. Now, let's move to your other eye po. Pagdating po sa left eye, same procedure. So, this is the phoroptor head. This is the phoroptor. So, this is very convenient for me to use. Kasi imagine, lahat ng loose lens na nandito, naka-incorporate na siya dito. So, hindi ko na siya kailangang kunin at ilagay sa mata mo. So, eto, naka-relax yung pasyente and at the same time, napipihit ko yung mga lenses. Ayan, no, lumalabas dyan sa value. Ayan. So, this is for sphere and dito naman po yung sa astigmatism. Okay? So, let's proceed, ha? So, we'll first check your right eye. Nakikita po? Nakakakita? Ito, yan. Nakikita po? Medyo malaki. Yeah, it's okay. Ako medyo maluluha. Again po, 1 or 2? 2. Okay. Now, compare mo ngayon yung, ito medyo kulabo ha, pero nakikita mo yung difference ng numbers sa letters kasi ganun. Okay, so yeah, you can lean back na, ma'am, ha? Medyo nakakalito ha. Hindi ka ba nahilo? Hindi naman. Okay. Actually, or baka hindi mo rin alam. Wait lang. Sa distance, medyo malabo ang picture mo sa malayo. Pero hindi naman totally malabo. Kasi we're getting konting astigmatism. Pero let's see, kasi lalo na sa'yo, if ever, first time pong magsasalamin, if ever hindi ka comfortable kasi, pwede pa rin natin siyang babaan. Pero on your case kasi, ilalagay ko muna yung findings, yung result na grado na nakuha natin. Sige ma'am, try mo pong ilakad. Tingin po sa yes. Let me know if parang lula or parang hilo, okay lang. Okay lang, ma'am. Normal lang. Okay lang ha? Okay. So, sige ma'am, have a seat po. So, ito pong nakalagay sa mata mo, ito yung first reading na nakuha namin for far. No? Hiwalay pa yung for reading. So, for your reading, yun ang kukunin natin ngayon. Okay? Kasi, before natin i-correct yung reading mo, kailangan si distance muna. Kasi si distance, if your far version is left uncorrected, it will also affect yung correction mo for reading. So, kailangan both distance. Okay? That's why we don't really prescribe reading lang sa loob. Mas okay yung may support siya sa kalayuan. Okay, at this point, you're comfortable to read number 5. Itong mga area na ito, basa pa. Pero if you're going to read details such as label ng mga gamot, usually mga ganito siya kaliliit. Kasi if you remove, although without glasses, tanggalin ko to ha, without additional grade, nababasa mo siya. Pero pansin mo medyo pilit. Tsaka parang may strain. Tsaka parang masakit na sa forehead. So that's your glasses. So we call this the PD meter or the pupillometer. So merong for the right eye and then the left eye. Anyway, simple lang naman yung concept nito kasi we're going to measure yung distance ng each eye to the center of your nose. So by doing so, yung data na makukuha natin, yun yung i-incorporate natin dun sa prescription glass mo. Kasi ang salamin, meron po tayong tinatawag na optical center.
So, kung ano yung distance ng eyes from your nose, ganun din yung gagamitin sa lenses. So, pagka nawala sa PD or sa optical center kasi yung grado dun sa mata ng pasyente, nagkukosyon ng discomfort at saka hilo. Kaya dapat well-centered siya. Okay? So, eto, parang telescope lang siya. So, you're going to... Alright. So, ito yung nakuha natin. Ano po? So, from yung right eye mo, yung distance niya to the center of your nose is 34. And then for the left eye is 33. So, it's measured in millimeters po. Pero ano yung normal? Pero yung, actually, reference niyo? so far wala naman. Pero, mas maganda kasi kung within the 66, 67. Pero, for the normal, wala naman. Basta, balance siya. Okay, so, ito yung susundin natin. If ever gagamit mo tayo na salamin. Okay. So, natapos na natin yung vision testing mo. And, ang findings natin sa'yo kasi is meron kang konting astigmatism. Actually, the main cause kung bakit rin hindi ka hirap ka magbasa sa malapit, that's because of presbyopia. No? So, pag sinabi po natin presbyopia, that is considered natural na paglalabo ng ating paningin, usually when we reach the age 40 pataas. Kaya sabi ko sa'yo kanina, medyo napaaga yung experience mo na maka-experience ng panlalabo ng paningin. Kasi we usually anticipate that by the age 40 pataas or late 30s. Ngayon, ang isa sa nakikita ko kasing cause din is yung astigmatism mo. So unconsciously, when you cover one eye, doon mo kasi mapapansin na malabo pala yung vision mo, especially when looking at far. Okay? So, for your grado, we're getting 100 each eye for astigmatism. And then for the reading naman po, that's another 100. No? So, when you say astigmatism, ganito naman po siya. So, let's say for example, this is your eye. Yung sa iyo kasi corneal astigmatism eh. So, sa mata po kasi meron tayong tinatawag na plastic covering. We call it the cornea. Nasaan ang cornea? Nasaan ang cornea? Ayan, cornea. Yung front portion, that's the spelling. So, yung normal na cornea is perfectly round. Kung ano yung curvature niya along this area, dapat ganun din yung curvature niya along this portion and the other curvature. Now, in your case, your cornea is slightly flatter along horizontal curvature than the vertical. So, ibig sabihin yung shape ng cornea mo, medyo pa-flat siya. And it contributes to the entry of light. Kasi kung ang cornea mo is uneven, yung ilaw na pumapasok na yun sa mata mo is uneven din. So, hindi mo siya ma-focus at one point. That's why sa mga astigmatism patient, they often complain of readable but not sharp. Parang may anino. So, nababasa mo siya, let's say yung letter F, nagiging letter P, yung letter O, yung letter C, nagiging letter O. It's because the entry of light to your eye is pakalat, pasabog. That is astigmatism. Tapos idagdag mo pa si presbyopia. Okay? So, for your case, actually, pagdating naman po sa prescription, we recommend or I prescribe double vista or progressive. Although, in your case naman kasi you're using reading glasses, di ba? So, pagka-reading po, yun naman po ay pwede nyo lang gamitin every time na magbabasa. Pero we don't recommend reading glass for long time use. Kasi mas safe pa rin gamitin ang mga bifocals or mga trifocal lenses than single vision na reading glasses alone. Kasi nalalagyan natin ng support yung version mo sa far, hindi lang sa near. Okay? So, ganun po yung case ninyo. Kailan nag-start Visioclear? Yes, actually, itong Visioclear, we opened our clinic last August 17, 2019. Although, ako kasi in my own practice, I've been practicing na for almost 9 years. And then, nag-visit
nagbe-visit din po ako sa St. Bernard Multi-Specialty Clinic, dyan din po sa Pantok. And of course, doon naman din sa clinic ng parents ko sa Angono, the Vision Medics Eye Clinic. So may branch ka pa rin din, Doc? Yes, nagbe-visit pa rin ako doon. Pero syempre nag-start kasi tayo sa scrub. Wala akong sariling pwesto. So, visiting talaga. Yun ang aking gusto. So, Doc, yun sa mga prices and mga services na ino-offer niyo? Yes. Actually, pagdating po sa services, we have wide range of eye care services, no? So, syempre, nandyan yung adult eye care. And one of my favorite specialty naman is the pediatric eye care. So, pediatric, papasok dyan yung mga batang nagtutuling or nagbabanla or yung may mga problema na sa mata as young as 3 years old, pwede natin, they are welcome here sa clinic. Kasi when we do pediatric, iba po yung paraan ng pag-check up natin sa bata than the traditional. Okay? Tapos meron din tayong geriatric eye care. So usually mga senior citizens, yan, nai-screen natin ng mga senior citizens kasi nai-explore din natin yung internal eye nila. So other services na ino-offer namin is we also offer color vision testing para po doon sa mga required o kailangan ng color vision test, we do it here. And then we also do offer community eye care. So sa pagdating sa community eye care naman, dyan din ako unang na-expose. So wherein we visit different barangays or let's say subdivision, we offer free eye check-up sa mga community. And then we also offer corporate eye care. So pagdating naman sa corporate, we visit government or even private offices para makapag-render ng eye care services sa mga employees. And then what else? We also offer eye wash. So very comforting. Actually, lahat po ng pasyente na mag-check up is mag-undergo na rin ng eye wash dito po sa Same din ba kanina doon, Doc, sa dry yung dry test eyes, natin? no, it's a different test. Yung kaninang ginawa natin, that's the dry eye test or the Schirmer's test. Then, after this, tsaka pa lang tayo mag-proceed sa eye wash. And Doc, how about yung mga prices naman natin? Yes. So, pagdating sa prices, actually medyo wide din kasi it varies eh. Depende sa type ng pasyente. Pero, we offer bundle prices din kasi. So, ang separate price yan, let's say, mag-start tayo sa uncoated lens, ordinary lens. So, mag-i-start po tayo sa 400 pesos. And then, pagdating naman po sa frame, meron po tayong basic frame, mag-i-start po yan sa 500 pesos. So, if si patient gusto niya mag-avail ng medyo natitipid siya, pwede siya sa tigpa 500 pesos na frame with 400 pesos na lens. So, ang total is 900, di ba? But we offer it na naka-bundle. So, instead of paying 900 pesos, kung iba-bundle ng pasyente, makukuha lang yan ng 750. Yes, oo. Pagdating naman po sa multi-coated or coated lens, so usually ito yung pre-prescribe natin sa mga pasyente mahilig gumamit ng gadgets or computer, yung may mga anti-radiation lenses. So yung multi-coated natin, mag-start po yan sa 850 pesos. Plus, kung i-add mo siya sa 500 pesos na frame, instead of 1,350, makukuha lang yan ng 1,200. So, yun yung pinaka-discount, Doc? Yes, yun yung bundle na mai-offer namin. So, hanggang kayo yung bundle na? Hanggang kailan? Wala kaming expiration kasi as much as possible, kung kaya namang ibaba, binababa na rin namin ng presyo. Yung pinaka-pricey na natin na frame is umaabot lang po ng 1,500, mga branded frames na po yun. Tapos yung mga high-end frame naman po, meron din tayong mga tig 2,000, 2,500. Pero those are high-end, but still cheapest price pa rin siya if you're going to compare it in the market. Yan. How about, Doc, yung mga senior citizen? Yes. For senior citizen, we give discount. And then for PWD, they can avail 20% discount. Sa percent na sila PWDI, tsaka senior citizen. So, yan po yung parang pattern maker. Yung demo lens na nakakabit dun sa frame na napili mo, yun yung paggagayahan sa designs ng lens.
So, ginagawan po niya ng pattern. Yung glasses mo, nandito na siya, ready na siya. Okay? Maganda yung frame na pero, this one, since ang preferred mo kasi yung magagamit mo every time na magbabasa, then you can use this every time lang din na magbabasa or magsa-cellphone or mag-computer. Okay? Try mo na natin, na-fit mo natin, pero hindi pa maluto or masikip. Okay, okay lang. Try mo yun po. Okay lang. Okay. So, paghawak ko, try po to sure to get congratulations. Okay. Ang ganda. Okay. Yes, medyo mag-zoom yan. Pero this glasses kasi is meant for near works. So, hindi mo na siya gagamitin pag titigil kasi kalado or kaya pagkasama. Okay? Thank you, Doc.